may sasoto lang kami. Malagip ko dahil nangyari. Makita ka mami ni Jay ko. Makikita nila kay ko. Hindi ka mo tatanong ka sa anong ding. Ganyan na ko. Nagsatanak ti urat. Sa totoo lang. Labis ang paghihinagpis ni Jovelyn, asawa ng nasawing 47 anyos na magsasaka, na kinilalang si Frederick Sawit matapos masalpok ng motorsiklo ang minamaneho nitong kulong-kulong sa kahabaan ng Barangay Tumana West, Rosales, Pangasinan. Ayon sa investigasyon ng pulisya at kuha ng CCTV sa lugar, magkasunod na binabaybay ng kulong-kulong at motorsiklo ang nasabing daan nang bahagyang huminto ang kulong-kulong upang lumiko sa isang gasolinahan. Maya't maya, kita ang pag-overtake ng motorsiklo na dahilan upang masalpok ang nooy papalikong kulong-kulong. Sa lakas ng impact, parehong natumba ang dalawang sasakyan. Lumalabas naman sa investigasyon ng pulisya na nasa impluwensya ng alak ang rider ng motorsiklo at angkas nito nang mangyari ang insidente. Maggagasolina siya during that time. Yun, nagkasabay yung pagliko niya din nung pag-overtake ng single, doon na sila nagkasalpukan. Bali, 3 sila sa kulong-kulong. Sakay niya yung isang anak niyang babae at yung asawa niya. Maglalagay ng gas sa isang yung mga galon. Kasi mga taga-alkala sila, farmer, nagamitin siguro sa patubig. Ganun. Yung motorsiklo naman, riding in tandem sila, galing sa trabaho yung sumusunod. Nagtamo ng malubhang sugat sa ulo ang driver ng kulong-kulong na itinakbo pa sa paggamutan, ngunit idiniklara itong dead on arrival. Habang sugatan naman ang dalawang sakay ng motorsiklo maging ang angkas ng kulong-kulong. Hindi pa rin lubos maisip ng mga kaanak ng nasawi na ang sanay magkakarga lang ng gasolina para sa patubig sa kanilang sakahan ay mauuwi ito sa trahedya. Siyempre, kaugalian ti kwa, nga manalo na marigrigatak. No din no ti pa ka minusak nalaka, ijay kami galala. Duwa nga galon talalak di jay. Rosales po, opo. Doon po kami talaga kumukuha. Kasi mura ng kulang 3 piso. Ang laki ng bagay na yun sa amin po yun. Lalo na't magsasaka kami, nagdakil nga bagay na po. Lumiko kami na umati adong alugan. Tapos tamatin. Bigla nga, paliko na, papasok na, unag kami di gasolinanan. Adi lang tamok, bigla nga dad sumalpok. Nakita ko, nakakasdayan yung tricycle me. Nakita ko na dyan nilakay ko, dyan ako, tinaray na dyan ay papa, nagsangsangitin. Riring, sipsipatak, tamok, nawalan lang malay, awanti malay na lang. Nagunag na sugat, tapos nagbigla, dyan na lumtagan, nangisitikas tinan. Tapos yung kinita, di mata na, nakakidum, nagdagsan. Kinitak di heartbeat na, di puso na. Oo nga talaga, niriyag. Tinapasamak sir, tsaka mo ka sa anok tatang biyag dagiti anak ko. Desidido naman sila nakasuhan ang rider ng motorsiklo na posibleng maharap sa patong-patong na reklamo. Ibus ko sir, para kinilakay ko kung dagiti anak ko, tanuhan nga tuladan dagiti do mga motor nga uminom da di da nga kaya ag motor tigas jay may nga biyag tinawan. Justice ti kahit ko nga mangyari para kini lakay ko. Makonsensya kayo dahil naramid yun. Ang kay kong mga nagmumoton naglawaan may sangalay na pwede yun da kami la pinalabas wino di kay may sa kumamangaling nga nagna. Apay nga kas di tinaramid yun. Makonsensya kayo. Upat nga pangarap ti mapukaw. Madi nga matuloy niya mo ka sa Sinusubukan ng news team na kuhanan ng pahayag ang driver at angkas ng motorsiklo. Mag-ingat tayo sa ating pagmamaneho, lalong-lalo na yung pag nakainom, huwag na tayong magmaneho pa sa daan. Lester Narag, Balitang, Solid North.